Allah Ta'ala nanti ya Allah pakapot ako nga sa dunia ibetudin sa kapuro kaya Allah kasara pakatutong ako nga sa dunia na din na punggulaw anak na malakburo sa kailangan kabay ako tulang-ulang ano tamo ka kanya din na matulong na bari kabaya kaya Allah talan halal na pala akong pangusang ko ang memang itu mengarik Allah ya kadak-dak lata waya burinya nusu kuda tarayan nakagia kedaan sa dua tiatera ay man ito nangikunin sa tao ko tuhan yan namay ko pundir po sa dunia na tiatera pinanatra na pamakyaw yan na dudin abong na rata ginawa na amay ko putimuan sa wago mau Allah ipakas lang sa maliwanag na niya kadak-dakal at kaya sabapan sa linya sa kaderpa mga ko adun sa manusia sa dawan yan na saura saya mga urip ng Allah na din na dawar lang sa upong nila na makaputo sa dunia kadit na yung doon yan po Allah puro niya na ya Allah na para makaputo ako nalangulang na urasak na dit na doon may lang pala ni Sibar kaya Allah asala makaputo ako ko dunia nalangulangon ang matatawurak na limukan na pala din isusyatak ko isusyatak ko kaya Allah ang pinipituro Allah iyon na din ang kapakan parang sa kanong kukubot parang sa kanong napaginatawa ka sa tanong sa likabong kita tulong niya saan amal ka na yung matang ko hatta idha أحدهم الموت قال رب رجعون أنجد لكبك وما كانوا kapatay kasultan silang ukubur naturo nyo napakaputwa kami kay Allah la'alli a'mal salihan fima tarak ya Allah asala makaputwa ako sa dunia na panamana-maranak nila kung naminida ako sa dunia na pala ako nisusuater kay Allah di na may pupong minutaw sunsukailan yan sa kutakar ng kutakubur sukalibutang yan, sukarsintit yan sukarsik yan at tingin na ya Allah na sumiyang kuta ko din naniman to pero yung mga tayo niya kasimba ako Allah nakagiya isundoan yan na niya kalalay galapok matanong kang dumi kapatay niya na nililiway malay galapok isundoan niya na kagiya malay kadato nandun kapatay niya na din na kadato alam mo ipunduan niya na kagiya sa mga otayan na daw pakarita nun na may kumatay na antad ni Brita ko mga otayan ipunduan niya na kagiya manan yan na daw kusukat yan na ibarat na pungasto niya sa ginawa niyan mangurip mo Allah katawang buwa Allah sa manisar kanu ituro yan wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli ubon niyo para tiya sa mga tao at piligitan nilang sa Allah kung matatawag kirang halin kung may lalawang ya katawiran nun na yuto na iso kapiyairan na api kayo ka matatagukiran adiran iso siya ko Allah na iso ang tiyori ng buto kaya kaya panamo ka kutamok na talitan ko agamaw Allah lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun di niyo din makuha to mati ako dunia mati ako akhirat taman sa ninyo kang gustuan na din magpakasun-kusur taman sa di makang gusto makanggusto sa samok, makanggusto sa oras, makanggusto sa panaguntaman na ugal po. Ayaw mo ito. Naging kaya, upang ang isang tanan na pakasusuldan nyo ito mga puso yung kasadong sadnar, nakatanudan nyo din suka pulisan tanong sa akhirat. Alam nyo man, diyan sa diyang punta kubur. Na hinubos Rasulullah na aya, ituri yan na oras na tuloy, akarwata tanong sa ginawa tanong kumiyatay ro tanong nakasubra sa tulugoyin na din na rata ginawa at yan na rata ginawa na parabo ninutunas ko siya sa mga galbok so puguti sinad so pumbosok na din nimbosok so puningaw ya ganun sakya tangan sa tulugoya kaprata tanong sa ginawa tanong kung kaya patay wisar tanong nagya tangan sa tulugoya di tanong di katimo-timo mga rin Allah inubisutot niya ayan niya tiliw rasul na tulugoy. Agyang uta tulugoy na kailangan din niya tayo sa tangnita nuron.
Umani tumibo na makapamang ni. Wallahu ta'ala sa kalalabunan sumiyatay. Agib sa diyang kuta miyatay. Nasibu siyang kuta tulo gawiin mangurit no Allah. Na pagampagan niya gawiin na pumisitaan ulang-ulang ng mga Paul Dulce ko kubun. Nagmumusawira nila no. Nasi ko ikadlo gawin na magpun sila. Nasi ko ikatlo gawin na diyo'y di kang beto ang kaya bodan tanong. Ay ito sa diyang utan. So kung natin sa utalopa. Ginan, mau ula-ula ang kaiyak ako katapitan sa kabuti. Gudaman niyo man. Iman to na ebo katataman sa kanang kubur, narapura pangabarukan. Ginan, may kaawa tatanuro ni man to mga orip ng Allah. Naubas o kakatagutan, naroon na dito no katano di amay. Dito no katano di amay kukusoy, bidima kumiyatita. Daya mataw sana sa Allah. Naya pipikiran tano na uman tano din kapitaan na kalbatan sa umur tano. Nakabibinan paman na kasik ng sa umur tano sa dito natatang dugatan ng kapitay. Bagi ka pa magamal tano sisya. Naya di ka pa pugamal manusia adi pugamal taro ba di ka tatakawal sa ginonin. Dataro ba ayamanan niyan na ba niyan bumutang ko kapatay. Naginan, ito Allah Ta'ala napituro yan na innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sa kaman at tibu Allah, na niya tayo kaman. Gusto mga pagkanan niya matay man. Agi, sa katanoy man ito, nadatalo pan mamatay, na ugay na po matay tanong. Nagyang mo tuwa ka po matay tanong mo na timbang iman ko niya matay tanong. Ano tanong gusto? Asang mo tama sa kaya pakataling mo malakul mo ko Rasulullah. Na niyilay wa Aisha sunod dito na nalataro ba niya lang. Pituro yan na sige na yan Nabi Allah. Kisa nakur ka, nalataro ba na niya katalang markabisitan ka. Begitu sa Jabarain, na sige na ya Aisha, na begitu sa Jibril. Na sige na uway kailan niya ko marka sa Jibril, na matatando akong sa kulo lang. Ato dia akong story kay Jibril, na matatando akong sa mga Google, kaya gira kami ako sa Jibril. Ay ako na mga sa Google, Rasulullah, gira niya ako sa Jibril, na gira ko na makatutulong din, na pundugay sa mga tingin sa taman sa dimay sa Jibril, at sandangan niya ko po siya sa Quran, na sukon sa Rasulullah, na di makapagkaukaw. Na isaw nuta ka rin na sa bisita niya sa Jibril. Uwira ko na kuha na makatatantang din na retarabad na kungiyo na upama ko sir katano makasasayan sa siring. Nagyuto ko na pakaumad sa Jibril. Nasa oras ito, na niya si Patwa isaak na bugyuto sa Jibril ang utam niya kaumakunad. Sige na ya Rasulullah, anto na disini ako umarka. Na sige na ya Aisha, sumalakul maut. Nasige na ya Rasulullah, anto na ipitalo yan raka. Nasige na ipitalo yan raka. Natuloy ako na Allah Ta'ala mimbarat mo akong sa Allah. Rapit na ako malakol mo. Nasige na anto na inisumbog kaon, ya Rasulullah. Nasige na iniisa ako nun. O upang ako pang niya ko. Terima ano Allah? Napituro malakol mo ta sanja kung nimta. Naterima ano Allah? Napituro yan na ya Rasulullah na anto na siya mga ningaw. Natinanisa ko niya Aisha upang makupang niya ko. Nasanda ka lapang ning ko, nagkupang niya ko, natituro yan na uway. Natingin na uriyan na siyang niya ko, natingin na uriyan na siyang ning ka, naputay ka buya Rasulullah. Na kayo, sige yan, nanatangad sa ginawa ko at yan, kapuro, kakatasomurak ng putay ako bu. Naiman to ya Aisha. Alo nga na isnin, nag-iiso kinimbota ang rakon. Ang kalungan na isnin, nag-iiso ni kapuspusan akong kudo niya. Agugi, ipagampagan na akong ko akhirat.
Nami alam yan Panginoong murah sa Aisha sa kasipatan ng mga sahabat o Nabi Muhammad. Kami ang tangkad sa ginoon yan. Agyod ko din yung kapagpungudasan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agyod ko sa alawan na ismin at tulimaan ng Allah Udala. Nasa mananan na sumunod siya. Nakiyat tangaan doon na sumanin sa ginoon yan ko kapagalingan yan ko bisa diyan nagyang kaya kapatay. Na niya kalala dun pukuan niya na guna na mitarus kasagyang ko takapoy mikiran ang kamay ko madal makanisang utak kubur adid na lambo ko lang ulang ano kibubayan karwar ko parati ang ako Allah usin niya pasad sa mafia nasa maninin na iniso ko Rasulullah wa Rasulullah baad na mga tao pakasuld ko surga doon na mga sumaryayra na sisirang tuntupiin ko mga miyamatay sa lalang ko Allah ugay na dati ang apapali ang tiran ikutisiran ko mga sahid ada mga punungiran da mga apapali ang kiran na tigo Rasulullah uway adu ada pakasul ko surga ada mga sumaryayan ay ikutisiran ko mga sahid ada mga palitalaw siran na tigiran ang tao to ya Rasulullah tatigyan ang ito sa mga tao alalayo ni randun di ko kasukasun ang katatanggihan ko kapatay ko suldo mabugan sa alungan again yung kalang ako limutan sina isaw na yawkit mga ulit ng Allah kaging mga ulama taman mapita na na malating diskas nilang takatano na sukulo latano sangkay ayamanan yan na dunya sukulo latano si sa akhirat. Isang utama sa na adna mga niyang Allah Ta'ala mga baiti sa Quran adayran din to paan to para tiiran. Isaw na ba yan ni Allah Ta'ala pisaksiyan yan na subaiya karumaw Fir'aun. Eman naman siya yung mga ulit ng Allah ano magpakasulto ng surga dahil ko na ka makasurga dahil na naliman yan La ilaha illallah. Ya Allah tafsiro ini. Dengan nilai masa kata ubu dia salima. Walang yung sari ay matitigil sa surga. Ay nabaka na sa surga na takaw na takaw ninyo. Baka ninyo buwak. Kala ka nung sa'yo nakatitigil sa surga ka no. Mahawarit ni Allah. At nabai aayakaruman yan na pituman tamanan maratay ada tamama aya taman-taman na karatay ada tangko tamama napia kalang kapian sama sautu asak nito yun ito tama na karatay yan iparangan yung kutabain na dito sa Asia akarumaw Fir'aun aso Fir'aun nagyan na ni Allah Ta'ala paganay at pusungan ko naraka number 1 agad na unaan yan apugulin ko naraka dito mapuguluan ulang-ulang ng mga tao inulan na masimba sa Allah akagyupunan ko kadatuiran Madakul mana niya kasimba nakagimalay ka dato. Nalangaw na dato na nilang sibay sa Allah. Nayaw nila nilan kung narakadyahanam na sa Fir'aun. Yuto sukaro mo Asya. Nalangaw empleyado. Aaya din yan di ka pakanggulaw na sa dusa. Naparatiyan yan kumapuro yan na beradusa. Napagulad ng pambuko naraka. Na ay mambu ako mandarilan ko naraka mapuguluan nilan akapukudo-kudo nilan ro nasuhaman agyuto suwasiru Fir'aun suhaman nasukman sa yamanan yan na mga tao aadahilan kasimba ako Allah nakagyapunan sang kutuwa tamukiranan dukawan siranun bin mamagitong ino ilan yung manapad yun
Madak lebo dengan yan na ngutat mo mana na iplikasyan sa waktu. Tama lagi, ikailan nyo kung kado-dodo naman ito pagtaw. Gira ko na lebo dengan ang utataw na mga lito na pagdaman na din na waktu. O katawin niyo yung bu, ibali yung alungan na maori. Na api apa na yapan na lito na yung aranaw. Nari niyan ito kapad ng tag. Na sumang ataw, ayadiran kasimbo ako wala na puunan sa kagya so tamukiran na niya tambong sira nun. Na ay magpunguluan niyan. Si punaraka jahannam sa kasuldiran nun na sukaro. Sukaro. Sugman sa mga tayo rin ang kasimbo ako wala na kagya mga alas sira ni negosyo. Na ay magpunguluan niyan na subaya din khalas. Gano'n ni Tata Komandor kung naraka. Nagtinikudan doon na, ng kaya matap discuss na mga Tata Komandor ko surga. Ang mga komandor, ang mga bayi ko surga. Ang yaalong naging na Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sige na sa ayat sige manay permiro ang magpuguluan sa ko surga. Sayyidat Nisa'il Alamin Arba. Kataw ang mga uluan o mga baik ko surga. Antay pangang ni ulan ng mga baik ko surga. So Khadijah dato di karon. Allahu Rasulullah. Giro ni pangang nay. Nanitan ko Allah Taala makaunat kanon lang ko Khadijah. Niyara sa imambo. Ito na niyara sa iso Khadijah. Upama na kunatini amay ko damutan niya so nakayo kong kumatay. Nang yung kutambitar niya kung kaya pangakikisian sa laos yan. Ada may itong Rasulullah kadakulian. Na ugin himalay tamok sa Rasul. Ugin na dataro kaya lipatan yan sa dunia yan kami at puntariad na diyan ko po panagmarian ko akhirat yan. So kung si kadua ay ko surga, nantaw to itano diyo. Antay kadua, kataw niya ay ko surga. So Fatima. Antaw ta Fatima, karumao? Karumao ka, ha? Wala tayo? Kataw Nabi, kataw Rasulullah, karumao? Alin. Yun na ni itado. Antay kadua, kataw ko surga. Maryam. So Maryam, antay di karon ako Maryam. Katan, ba karon man. Nimbota na dugo taw. Nadet man yakas ko na sa kataw ko mama. Inibro Allah Taala sampol. Antas tayo na di. O inayan niya bali apelido niya na suwatayan. Ayakap ko betul pamana ayat bali apelido o Isa na suinayan. Sayakap ko betul na Isa ni Maryam. Isa apelido niya na su Maryam. Adi lang mayan. Nah, sama na ito na antas ika patata ko surga. So Asia na yung karuman yan at pituman tamanan amarata eda tamaman. Doon yung nagtitila, saknituhon niyo. Manto, mapuro ako, gumala ako. Kaya kimbalay niya na diyang kanana. Niya ka puro-puro akalibunto si Isa, Miser. Ada tarum mata lang daw palaw. Api akang guntung-gunturan, mga wator. Saya pituro yan namay ko makapuro-puro na natubig na kan na syukur na kanatigin na pedang sutuhon o Musa. Hindi tama nakaratay niya din. Gano'n ni karatay na ito Fir'aun. Gumatiro sa bunyan ito taginapa at natiyakan naman sa ating taginapian, natiyak kita adirian ko lang ano mga papasangin ka primar. Inus kano alang na pare rimar na ugan na makadarpa na kanrusin na gunok kano din. At ituro Rasulullah timur kano Allah so pare rimar ang usap sungko pare rimar na pala sila timur kano doon. Kenapa sapsungo na po nito? Na sapsungo na po kirimaron.
timurkan so paririma na gusto pura tiya ko paririma timurkan wala gusto rasul gusto na paamur ka pirima ro mga paririma na tingin natin na ikmota ang kasambihan sa kadalto na hinipun rodan na niyara sa ito mga baik kauman dun iimbuwata na pakisumbali o Fir'aun basta mama na sumbali na ayan yung ulan yan mga rip ng Allah na amay ko sumagadang ko tababay nakagibyukol sila manumbali na tigilan na tiga ko tadwa kata mama anto kaniyo anto na iwata nga babay mama o babay tigilan na tayo matawang ba matawsan at tigilan na beriantan nagapos niran na paguberian na yabu paguberian na pagilay no mama o babay giyong hitama na kiara tayo mga bay sa masauto Aya buhi ako na ipugubri yung mga mamakutian yan na pagilay no bubay yung mama ay kawatian. Namin isang baid na nang umasaw Rasulullah ko na pong anab yun natin. Nasaw Rasuto, namin imbuwa tabi din sumusa alayhi salam sabid magdamu Fir'aun. Damato yung mga sunduro. Namiriro-riro mo din suina yan, niya magbamba din na din magdam. Uwi na natigirian at tigihan. At buras na magdam na makaprofis kami na inilahaman wala na piturun wala ahay inaumusa na pakadaang kasagyan ka na aror sumusa anay no kapakakaswinak ka na baluinak na nabi duty promise wala kumusa inaumusa agyuti niyang gulawla akagiya maano dagyang ko tamusa sumusa na niya talabu karumurong o Asia isa yung kutuwa turugan yan pumalalawi ko kababaan yan sa ganayin sa kapian yan walay makalilibot tunang ko talaga saig akababantayan yan tiya nasunya gadag yung kutuwa aror o di na titano account namin ikukuntawa iya at naruran nunawata at iyag mau kiwataw na daw masumbol yung mga sundaro nakagya makuwairan nasunyo ko sa Fir'aun sa magaan na putay niyo sa ulo. Padi makang bida-bida sa limbabot. Okay, napiang niyo Asya tigya na pumuningkor ka, agyang kayawata, napakipuwer makarapan sa agidawata ta, nawiyag naknaing. O ba kalo-kalo na may kumakala na makanggayar kataguna. Ino madi, paanggay na guna makala? Paanggay na guna? Ustad mo no, paagay kina naguna, kanya pakasurga yun so, nika sabot pan sa kapakaparato Asya. Ayaw man na niya, nasa Fir'aun ni kagi pitiro yan sa oras ito at sige na skabu. Ipakanggair ka aguna, kanya ka na ng kailangan. O tumabog niya puso una ka. So maso Asya, dami kang bidag sila. Sige na, gina, pakanggair ka tanya guna, o tumabog niya kanggair na guna. So maso Fir'aun at sige na di, sa kabu. Saka na, di kung na ng kailangan, udah puso sa kabu na, iman to na puto lang mo solo. Nako tumamo miyang bungun naraka. Ini saparu Islam ang kana na ubang apmbene so langon umati abu marata. Mga pumene so walay nga marata, ubang apmbene so diter na kamarata, ubang apmbene so tamo kamarata, kaya din pagkulaw lang. O to gine Fir'aun na sige na sabi ki kailangan sa aliw kailangan. Niya ko mangad na diputa. Ini buya kakad na power pa. Niya panutulo. Mga ulama, ayaw ko natutulan ko Asya nagdaw na niya na matay na bubay sa oras ito. Ino kung miya baluya, ayan miya populara dunay ni ba na karumo Fir'aun, au beri dito nga kadakla karuman yan. Ayan miya panutulsi ko historya karumo Fir'aun ka, ayabu o karumo Fir'aun at dalaw niya na matay na bubay na dapan alawan niya na maungang nabubay sa oras ito. Nasa mananan, na anda kun din ikaturuyan na apya kibubuluga kaya pakaordiro Fir'aun nan pagka balambunan yan so Fir'aun pagka ayamanan yan na tubunan yan so Fir'aun kunduog niyan digan Allah ta'ala so Asya sa mu'dia tunay di ba na digan yan sa menang na yung menang yan na diyang kutu akawang niyan na tiaratan yan siya sa Fir'aun, na niya kaiyong sa Fir'aun sa di matay so bugo mang.
Inuya kira. Nakagya makala so Musa alaihi salam nagyang kutuan yang gulaw labadan adinya berkatawan nabigan Allah Ta'ala sabugri nadin nagkutunan ng kutabugri Musa anami ato niya nadimbuno dua katawa mama a pamilya Fir'aun ako pamilya niya ng kutuay saon napuyakulan yan sila sa di silang pumuno na di silang gakulan ini sarong bagyo sa pamilya Fir'aun nadibo kaya tintikan niyang namiyatay sabab sa kutabugri yan iniburo ng Allah dia buah kaya tintikan niya namiyatay namini sabab pero napimbuno kung tayo niya kapatay nadi bumatoon na inom niya ito ang apunan sa kutay nugupan niya sa kaya giro niyan niya balaki ang kagya mamakapiragoy na tigyan na kagya mapita na tigyan na yamuda ikaw lang kakakawag ko mapanbuno at tadatar sa kaya bunuha ako mamakagay sa akin baka masisimat sila ng mga sundaro nami po kung daan sa mga sundaro na pinipiliran sumusagyo tigawaya sa misyon minitaw yan na ginoon yan na alhamdulillah kagit mabigyan tunan niyang kuagama di sa oras ito naniya kaputo su Musa alaihi salam kakagya suguro ng Allah ang nilay niyan sa giyang kuto apalang aputuan sa balintad at puwa adyang kuto sindo na inubay niyan nakagya mahuman yan namiyan gina suara at sige na ya Musa fakhla na alaik yang ana dua talong ka kanan daing ka amagit mitera yakor ka kasakan sutuhan ka Rabbul Alamin natanto din nakiatakaan sa Musa nabumya mamasa nakakasabi niya kapya ginoon niya kami ato niyan sutuhan na Rabbul Alamin so Allah nakagyan na makambitera sila na gusto Allah na inisang kadyan nung ka na nabi natigin naman to nasungan ka sa Fir'aun sungan kayo man to napugupugis na ka sige na ya Allah naman yung kakupugis ako na lang nasandieta yan nasa ako na iatigihan na doon nasandieta ako na malakbo natigin na giyang kanan aawi doon ka atigihan man na iyalilita ka nambulinak na nananipay ami pumugis kakiran nagyang kanan nasansa kapasang mo Fir'aun na pagitutupan na karka nalalakaw kan niman kaya kaunutian sa pagarin niya na suharun nasiyungan niya sa Fir'aun na mitatar ka kaanbun kala sa Fir'aun sige na ya Musa ngit ikaw kalika Pangiluba umiyato nga mga sundaro akong nakanaba po nag-isabay sa makapmitara ita pero minitali mo mangka at tigin na itkunting akar kasuaga mo Allah natigin na ba yung pisatuhan na sa lakaurakan ya Musa kaya ka mamasa ini kauda sa ako na di ka mauyag kauda sa panganang kanukawalayakan kauda sa pakadirakan na gusto bagirakan gusto ka na tuwakan na di ka mabali ang Musa sa kagyan niya kataling umakan adong pisatuhan ka sa lakaurakan na iman to na lang nakapasang ka na usarang ka din ka matanto ang natuhon ka na tutig ko doon kus ka sa mga barukan mga urip ng Allah nag-iisod niya gada malasi ko Asya awida akal sa oras utuwa dilan di kambit yaray agusu Rasulullah Musa susuwa Allah utala to Musa nangota dilan di kambit yaray nan niya malalagwid no to sa pamamakin gano Asya mga urip ng Allah sa kutawran nalanguan Rasul Musa na parepi ang atutukuan ng Asya na di gusto katawan ng Fir'aun na diyang kaya pararambang yan na siuldan din na paratiyaya so di katuro ang Fir'aun sa iman to na sakon ito na isa-isa na sakon to ayan na di niya gusto katawan ng kain ay pararambang yan